hindi man sa ayaw. We can introduce, but yung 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 we can introduce already the byproduct, pero hindi pa siya talaga open for dissemination fully well kasi hindi pa siya nalalagyan ng IP, yung at least yung utility model, yung patent, yung ginagawa pa lang ng university. I hope, sabi ni Miss Monica, within the first or second quarter, baka maayos ako na pag fully protected na siya and maka-lodge na po siya doon sa commercialization, it will be open to anyone who wanted to do or to produce the same product as the product that has been produced by the RDC. So, talagang ito naman ay para naman talaga sa community. Hindi lang ito para sa CBSUA, pero talaga para ito sa community, especially for the community of beekeepers. Kaya ikakascade naman, don't worry, lahat siya na naka-display dyan, malalaman ninyo yan in due time. But the basic procedures, we can share it with you also. Kung yun ang ninanais po ninyo, we can share it to you. Kaya lang hindi pa yung mga total na yung mga proportions, yung mga basic pwede namin i-share kasi nga mismo yung university nagsasabi ay kung ako lang go. Kaya lang yung university mismo nagsasabi na it should have to be protected kasi that is also under the resources, the name of the university, di ba po? So ako nagre-respeto din ako sa kagustuhan ng presidente.